pero wala kang lakas ng loob na sabihin ang personal, i-shout out mo na yan! I-shout out mo na yan! Para sa ex, para sa crush, para sa magulang, para sa boss, para hindi ka na mahirapan, i-shout out mo na yan! Shout out sa umaga! Yahoo! Shout out sa umaga with DJ Baby Toby! Same, same, pero iba dito sa 106.7 Energy FM, Pangga. Huwag mo sabihing radyo, sabihin mo Energy! Oras sa buong kabuluan, Pangga, check your time. It's now 6:31 on the clock. Good morning, good morning, good morning, Luzon, Visayas at Mindanao Metro and Mega Manila. At syempre, good morning din sa mga pangga nating kasalukuyang kumakain na ng kanilang breakfast. Nako, hello po sa inyong lahat. Napakasarap naman ng inyong kinakain. Pahingi naman ako niyan. Ano ba kasi ang kinakain nyo? Uy, parang ang sarap-sarap ngayon ng mainit na sinangag. Ang sarap. Garlic rice na may kasamang tapa. Or hindi naman kaya tosino with itlog. Uy, tosilog at tapsilog. Gusto ko yan. O, eto si Chester. Sabi niya, bangus silog, please. Bangus silog daw. Ayun lang, alam niyo mga pangganon, itong nakaraan, last week, nakakain ako ng tapsilog. Oo, yung sikat na tapsilog, andon sa Cavite. May hidden yun eh. Basta hidden. Ang sarap, nakakamiss yung ganong lasa ng tapsilog, di ba? Isipin mo. Isipin mo yung ano na yun, yung tapsilogan na yun, na feature yun sa isang vlog ni Erwan Yusaf. Oo, ang sarap nun. Kaya naman, nung nakatikim talaga ako nun, talagang nag-tourize talaga ako nun. Kasi masarap naman talaga yun eh. Oo, baka naman hidden. Oh, baka naman mamaya libre nyo naman ako, ha? Ay, tatlong order lang ng tapsilog nyo. Okay na ako doon. Eh, kasi ang sarap kasi. Hanap-hanapin talaga ng taste buds mo. Oh, nakailang betchin kaya yung mga yun. Pero yung isa lang yung hindi ko na-order doon, no? Hindi ko na-order doon yung tosilog nila. Oo, sayang. Sana pala umorder ako noon. Kasi ang inorder namin noon ng pinsan ko, dalawang tapsilog tsaka isang ano, noksilog. Ayan. So manok, no? O, hindi naman yung chiksilog, mga ganun. Kung ano gusto nyong tawagin. So yun, yung, alam niyo yung ano, yung manok na talagang homemade talaga. Yun yung masarap sa ketchup eh. Kaya naman nung natikman ko yun, ay, memories, kabataan. Iba kasi yung manok ng fast food, di ba? Talagang alam mo talagang process na talaga eh, di ba? Pero, yung homemade talaga na manok talaga, yung talagang pinrito lang talaga, yun yung masarap eh. Di ba? Wala lang, na-miss ko lang yung mga ganun lasa. Kasi syempre, usually kasi ang nakakain natin yun, puro fast food na, di ba? Manok ng kung ano-ano mang mabilisan, di ba? So ngayon, nakakamiss yung mga homemade na ginagawa ng nanay natin, di ba? Ng tita natin, ng lola natin. Kaya naman kayo, kung may chance kayo na kumain ng, alam nyo na, ng homemade na cuisine. Wow, homemade cuisine. Eh, kainin nyo na, no? Sabi nga naman ni, ano, ni Chester, nothing beats home-cooked food. Tama. Diba? Iba pa rin talaga. Yung talagang home cook talaga, no? Kasi nga naman ngayon, nakikita natin, di ba? Sa resto, order tayo dyan, yung Filipino food, di ba? Imbis na sa bahay lang natin yung nakakain na rin natin sa resto. Which is, wala namang masama doon, pero iba pa rin talaga kapag nanay mo yung nagluto. Nanay mo, lola mo, tatay mo, di ba? Tito, tita, yung mga ganung bagay, iba pa rin talaga kapag sila yung nagluluto ng isang bagay, no? Ng isang ulam pala. Ang bagay ang ulam. Pero yun, lalang, namimiss ko lang yung mga ganong, ano, yung ganong klaseng pagkain. Kaya naman, nung ako ay umuwi ng Cavite, no, talagang sarap na sarap ako sa luto ng nanay ko. Well, masarap naman talaga magluto nanay ko, syempre, di ba? So yun yung kinagisnan ko eh. Lahat naman ng nanay natin eh, no? Masarap magluto. Siguro, yun na yung talagang ability nila, no? Na makuha talaga yung taste buds natin, di ba?
kuhang-kuha talaga ng mga nanay natin. Ay nako, sunod kaya, ano kaya lulutuin ng nanay ko? Oo, oh, gustong-gusto ko yung chicken wings nun eh. Nung birthday niya, ayaw nga pala birthday ng nanay ko nung ano, nung Sabado, no? Happy birthday, belated, happy birthday mother, nanay Ellen. So yun, nagluto siya ng ano, ng chicken wings. Vietnamese chicken wings. Nako, napakasarap. Oh, nagutom tuloy ako. Gusto ko sana kainin lahat eh, kaso nga lang, yung pamangkin ko naman na babae, eh gustong gusto rin yun. Eh syempre, di ba, pagbibigay tayo ng way para sa kanya. Nagutom na ako. Iba talaga, no? Kapag ano, home cooked meals, no? Talagang kuhang-kuha talaga ng mga nanay natin yung panlasa natin. Ayos. Well, anyway, bago natin gutumin ang sarili natin, no, mga pangga, kasama nyo na ngayong orsa ito. Walang iba kung hindi ang baby boy ng radyo. Ayan, si Baby Toby na live ngayon sa Energy FM Facebook page. Kaya naman kung gusto nyo makita ang itsura ngayon ni Baby Toby, no? Nakakap ako ngayon, oo. Yung cup kong napakaluma na, napakatagal na. Napakatagal ko lang inarbor sa aking kuya, no? Ayan, pumunta lang kayo sa aking Facebook page or hindi naman kaya sa Facebook page ng Energy FM. Hanapin nyo lang Energy FM 106.7, okay? Oo, naka-hoodie ako ngayon, naka-cup ako ngayon, di ba? Kasi syempre tinamad ako mag-ano eh, mag-wax eh, di ba? Since bad hair day tayo ngayon, mag-cup tayo. Yan ang sagot. Cup. Diba? Siyempre mga panggang, ngayong oras ito, simulan na natin ang programang Shoutout sa Umaga. Shoutout mo na yan! Number 1, 06.7, Energy FM. Good morning Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. At syempre, good morning din sa mga pangga natin na may manliligaw. Pero ngunit sa balit tapwat, binasted nila yon. Ay nako, isa na namang lalaki ang nabasted. So ngayong araw na ito, no, pangga, alamin natin kung bakit nga ba binasted ng ating sender yung kanyang manliligaw. Etong sender na ito, ang pangalan niya ay Mikey. At ang sabi niya dito, "Good morning, Toby. Ask ko lang if ang arte ko ba na binasted ko yung manliligaw ko dahil sa way niya ng pag-chat-chat? Like parang pang-jegemon pa rin with XD pa rin after ng sentence niya. Like chong may emoji na. 2023 na, hindi na uso ang XD. Sorry, sorry. If kung feeling nyo, eh, ang arte ko sa part na yon. But, turn off siya for me. Thank you for listening, Baby Toby, and more power." Kung ang tanong mo ay kung ang arte mo, no? Sa part ngayon, na binasted mo ang maliligaw mo dahil lang sa way ng kanyang pag-chat-chat, no? Na parang ang jeje mo at with matching XD pa. Well, to answer that question, no? Honestly, oo. Sorry na, ha? Sorry na, sorry na, sorry na. Kung maarte man, no? Well, ganun talaga, di ba? Siguro naman, alam mo rin naman sa sarili mo yon at na-question mo rin naman ang sarili mo, no? Kasi, di ba, nag-chat ka nga sa akin eh. Di ba? Kasi nga naman, oo, tama ka nga naman. Hindi yun yung preference mo at para sa'yo turn off yun, no? Huwag naman natin sana i-take yun as negative, no? Well, hindi lang yung preference niya, di ba? Siguro may iba na okay lang sa kanila na may XD pa sa pag-chat-chat nila, no? Pero dito siguro kay Mikey, hindi na siya okay, di ba? Para sa kanya kasi, that's old school, no? Kasi nga, tama nga naman siya, may emoji na. Pero kung ako, no? Kung ako, merong akong makachat na may XD pa rin hanggang ngayon, sa akin, okay lang. Bakit? Kasi, naging ganun din naman ako, eh. Di ba? Nag-XD-XD rin naman ako sa ano ko. X-message ko nun. Oy, shoutout sa mga pangga natin dyan na naging jegemon dati. Oo.
With matching XD pa, tapos meron pang code name sa baba, di ba? Yung tipong sasali sila sa ano, sa mga clan-clan. Oo, may meron pa silang code name doon. O yung code name ko nga pala doon, Makwiwi dati. Oh, high school ako noon. Kasi syempre kapag high school ka, di ba, first year high school ka, kung ano yung uso sa campus nyo, no, sasali ka talaga. And dati, nauso yung clan-clan na yan. Ito, sumali ako. And yun, ang aking ano, ang code name ko doon, Makwiwi. Sorry na naman kung medyo kadiri, no? Eh, Makwiwi, bakit ba? Tip ko yun, eh. After Makwiwi, naging Pokloy. Kasi Pokloy kasi tatawag sa akin ng kuya ko, eh. Well, yung Pokloy naman medyo, ano siya, unique siya. At parang, para sa nung malaon, naging okay na rin naman, naging cool name na siya, no? Yung Pokloy. Pero yun ang hindi ko lang talaga matanggap, bakit ito ginawang codename yung Makwiwi dati? Makwiwi. Jejemon na Jejemon. Tapos ang ano pa nun, ang tawag dito, ang spell pa nun, no? Malaking M, tapos maliit na C, tapos malaking W, maliit na I, and so on. Diba? Jejemon na Jejemon talaga, no? Ay, nako. Uy, kayo rin naman, no? Aminin nyo, oy. Ito, aminin nyo, mga panggano. Kayo rin naman, dumaan din kayo sa face na ganyan, Jejemon. Oh, pagbatuan ko kayo dyan, pag sinabi yung hindi kayo nag-gano eh. Dumating sa face ang Jejemon eh, no? Pero yun na nga, no? Mabalik tayo sa ating sender, no? Sa kanyang, alam niyo na, tinatanong, no? Well, to answer your question, oo, medyo maarte ka. Medyo lang naman, no? Wala naman tayo magagawa kung yun yung preference mo, no? So kung ikaw naman ngayon ay hindi mo talaga makaya yung ganyan, no? Eddie, wag kang mag-ano, wag kang mag-usap sa mga ganun mag-chat, no? Siguro kung masama, ang sama mo lang talaga, kung pinatagal mo pa or pinaasa mo siya na magiging kayo despite na yung fact na ayaw mo sa mga ganung tao, no? Yung tipong talaga nga naman eh, kung mag-chat, eh, Jejemon pa rin. Diba? Sana, nung una pa lang, no? Nung una pa lang, sinabi mo na sa kanya yon at kung mababago man niya yon, eh di sana sinabi mo, no? What if, no? What if kung yung tao na yon na binasted mo ay siya pala ay willing magbago para sa'yo? Eh, hindi mo naman ata sinabi, eh. Kasi kami mga lalaki, no, pangga, kung gusto talaga namin yung babae, no, magbabago talaga kami. O willingly, no? Hindi yung pipilitin pa kami. Ganoon kami mga lalaki, no? Kapag sinabi nyo na ayaw nyo ng ganito, ay sige, papalitan ko ninyo. O, ayusin ko na yung pag-chat ko, no? Mag-i-emoji na lang ako instead of XD. Ganoon kami mga lalaki. Ayun naman. Kaya kung mabasa rin nyo kami nang dahil lang sa XD-XD na yan, no? Oo, mababaw. Pero syempre, pwede rin naman yung sabihin sa mga lalaki, no, na, uy, hindi ko pala trip, no, yung ganyan, yung medyo Jejemon pa sa pag-chat. O, babaguhin niya yun, promise! Yes! Magkakaroon ng oras, no, bago mag-adjust, no? Siguro naman, mga 2 weeks, wala na yun. Makapag-adjust na yun. Kasi, maliit na bagay lang naman yung pag-chat, eh, no? Siguro, no, Mikey, no, kung binigyan mo siya ng pagkakataon na magbago, no? Siguro naman, magbabago talaga siya. At syempre, aayos ang inyong relasyon. Mm-mm. Ganun na mga lalaki, eh. Diba? Hoy, aminin niyo yan, boys. Handa tayong magbago para sa taong mahal natin. Diba? Ganun tayo, eh. Kaso nga lang, ayun, nababasted ka agad. Ang hindi binibigyan ng chance. Ay, nako! Beer na ako. Anyway, so Mikey, good luck sa'yo, no, Mikey? Kung ikaw man ay makahanap ulit ng ganyan, siguro next time, no, sabihin mo sa kanya. Malay mo naman magbago, no, at malay mo, no, na yung manliligaw na yon, eh, yun na pala talaga ang the one mo. Diba, diba? Kaya magbigay tayo ng chance, no? Hindi yung busted ka agad. Nakita mong gantong mag-chat. Di, sabihin mo sa kanya. Sabihin mo na, uy, hindi ko trip yung ganyan. Baka naman pwede mong baguhin. Oo, hindi ganyan yung preference ko, di ba? So,
bago naman yun. bigyan lang natin ng chance yung mga manliligaw natin, no? Siguro naman eh, wala naman perpektong tao, di ba? Na talaga nga naman eh, pagkakilala mo sa kanya, pagkausap mo sa kanya, eh, ganun kaagad in a snap, no? Hindi ganun ang buhay, Pangga. Pangga, sa buhay na ito, no, bibihira tayo na makakita ng sobrang perfect na tao mismo sa atin. Minsan, ang kailangan natin gawin eh, ihulma natin sila para maging perfect sila sa atin. Which is dapat, no, dapat willingly sila na magbabago, hindi yung pilit, di ba? Mas okay naman yung ganun. May magbabago ng bukal sa puso. Hindi yung pipilitin mo pa, uy, magbago ka naman, ginto. Hindi yung ganun, no? Pangga, pag tayo nagmamahal, magbabago tayo willingly, wholeheartedly, no? Hindi yung pipilitin mo pa na ano, ganto-ganyan, di ba? Pangit naman yung ganun. That's not love. Huh? Love should be easy, you know? Napa-English na. Panakain ko, ba't ako nag-i-English? Brad ang aga, Brad! Dahil to siguro sa nainom kong kape eh. Napapa-English tuloy ako. Anyway, Mikey, good luck, no, Mikey? At sana naman eh, sa susunod, no, magbigay ka naman ng, ano, ng chance sa iyong manliligaw na magbago. Alright? Anyway. And sa mga pangga natin, no, na gustong mag-send ng kanilang mensahe sa buhay, yung mga bagay na hindi nila masabi ng personal. Ayan, pumunta ka lang sa aking Facebook page. Hanapin nyo lang, Baby Toby 1067. Mag-chat ka lang dyan. I-chat mo lang ang gusto mong sabihin na hindi mo masabi ng personal, ha? Oo. Chat ka lang dyan. Pwede ka magpakilala. Pwede rin namang hindi. Pwede rin anonymous, no? Ikaw na bahala dyan, di ba? Gusto mo, isipan kita ng pangalan. Iisipan kita, eh. Oh, Bartolome, mga ganun. Pwede naman yung ganun, di ba? Wala na, libre lang naman yun. Hanapin nyo lang, Baby Toby 1067, alright? Anyway, yung ating nabunot kanina sa Pangasyo Pangcash ay hindi nakatawag. Sayang naman, yung 500 pesos. So, tatry naman natin siyang tawagan ngayon, no? Para sa 200 pesos. Kaya naman, Boss Roland, tawagan na natin yan. Hi, Pangcash! Oh, Pangcash! On Air Promo! Kaya naman, tinatawagan ng pansin si... Ang hirap basahin ang pangalan mo. Rowell Bodiglo. Ay nako. Boss Roland, tinatawagan mo na ba yung Boss Roland? Yan, tinatawagan na yung Boss Roland. 200 pesos na, pangdagdag na rin yan sa ano, sa kanyang pang, alam nyo na, di ba? Pang lunch. Uy, ang sarap nun lunch, no? Fast food. Di ba? Fast food and then, pwede rin yan pang, pwede rin yan sa ano eh, tawag dito, sa, malay mo pang bowling, no? Tapos pang dagdag sa kanyang, alam nyo na. Sorry, the number you dialed is busy now. Please dial again later. Busy? Brad, busy, isa pa. Sorry. Isa pa, Boss Roland. So ngayon kapag hindi pa siya tumawag ngayon or hindi pa siya sumagot ngayon, no, sa tawag natin, Eddie, I'm so sorry. Diba? Goodbye 200 pesos. Sayang naman, 200 pesos din naman yun, Brad. Oo. 200 pesos, pwede mo yung pang-load, no? Pwede mo siyang pang-load. Tapos. Ayan. Pwede mo rin siyang, alam nyo na, pang-libre sa Junakis nyo. Pambili ng mga kung ano-anong gusto nyo. Pang-cash din kasi yan. Sayang naman. At kung ikaw naman ay, alam nyo na, rider, no? Eh di pang dagdag din yun sa pang top-up nyo, di ba? Eh kaso sayang. Sorry, the number you dialed is busy now. Ayun please lang. Dial again. Busy ang ating nabunot ngayon. So automatic goodbye 200 pesos. Sayang naman. Anyway,
Bukas na lang ulit, no? At syempre mamaya si DJ Lensay and of course, Jimshi and Kuya Chico, mamimigay din sila ng 200 at 500 pesos. Kaya naman for the meantime, magbalik tugtugan muna tayo for our next song. Here's a song from Moira De La Torre, titled Babalik Sa'yo. Uy! Sa mga pangga natin gustong bumalik, o ano na. Tumutok lang dito sa number 106.7 Energy FM Pangga. Huwag mo sabihin radyo, sabihin mo